good evening and welcome back to my YouTube channel. And to this guys, tapos na kami mag-meeting. So, kakain na naman kami ng dinner. So, samahan nyo kami ha. Punta kami ng Mang Inasal. So, see you there guys. Bye! Find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Dito na kami guys sa Mang Inasal sa warehouse. Mang Inasal. So, kailangan meron kang face mask, facial, tapos QR code para makapasok ka sa Mang Inasal guys. So, mukhang kami lang na nakakumain dito. Okay guys, kasama ko. Sinatan, picture-picture sana. Hello! Yan na guys, pamila talaga tao dito. Ano guys? See you there. Guys. Yep. So mamaya, while we are waiting for the food to be served, so chika-chika muna kami for a while. Yeah, kinuha na nila yung serve.
Everybody shake your baby. Ako ba yung sili? Ayaw mi no? Ayaw mi na to ha? Makaya, may sulapan na. Amo, makita. Ngap na. Nga. Friend ba ito ka? Sa inyong tantan? Yung gikuha ng... Ha? Wala ba sinasaltok? Kaya kaya friend. Cool. Yan guys. Ha, hindi pa naubos yung akin. Kami lang talaga tao dito guys. Grabe ko sila kaon doha oh. Gusto ya pod mo? Yeah, humingi na ko lang supot sa kanya. Yan, dala na niya guys. Thank you. Tag-isa yun ay may kasupot. Kailan ba ako sir? Tulo na? Wala na ngayon. Duwagin isa na Jill. Duwagin isa. Bot. Bert na parang kaon eh. Dili ba? Basta ito nakasubra. Kamu ba? Binuangan na dito ninyo itong Rocky. Ay, bad lagi. Unatan? Ito boy, undang na. Kaya din sa kanto boy.
Nga, magkuhan sa rice. Kabalong isa raan mo, babae. Ikaw, Tigo, huwag ka nag-adog rice na, nag-add man. Ay, kapay rice ito, ah. Gamay na lagi ko. Kasi, magte-take out ako. Alam niyo na guys. Content take out.